Araw pong muli at welcome pong muli sa araw-araw na pagpapala. Muli ay makakatanggap tayo mula sa Panginoon upang maranasan muli ang patuloy na biyaya at pagpapala mula sa Panginoon. Manarangin po tayo aming ama. Marami pong salamat sa araw na ito. Tunay nga na mararanasan namin muli ang biyaya mo at makakarinig kami mula sa iyo, Panginoon. Samahan mo po kami sa aming pagbubulay-bulay at hayaan mo po na matanggap namin ang nais mong matanggap namin sa araw na ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen, amen, amen. Ang pag-uusapan po natin ay patungkol sa better days ahead. Lagi po tayong nakakarinig na magiging maayos ang lahat. Magiging mabuti ang lahat ng baga ng sitwasyon natin. Uh, aangat ang buhay natin. Titiwasay ang buhay natin. Yun ang lagi nating naririnig na pangako ng Panginoon. Pag na, nakinig tayo ng preaching, pag nakikinig tayo ng araw-araw na pagpapala, pag nag-uusap-usap tayo sa care group, ayan ay ang madalas nating marinig. Na magiging maayos ang lahat kap lalo na kapag ipinanalangin natin at ipinagkatiwala sa Diyos ang ating sitwasyon. Pero parang minsan, bakit parang minsan, habang patuloy kang uh, nagtitiwala ay parang teka sandali. Bakit parang nag-worst yung sitwasyon ko? Or parang eh bakit hindi yata nagbabago? Ano? Parang ganun yung nakikita natin at um, nararanasan ano uh, kagaya na lamang po nang nangyari nangyari kay um Gideon 'di ba nung uh, alam niya sabi niya ang pangako ng Diyos ay kami ay uh, magiging maayos ang buhay siya yung Diyos na uh, buhay na nagtawid sa mga anon sa mga ancestors namin pero parang iba rin yung sitwasyon niya sila nung time na yun ay uh, hina alam niyo yun taon taon pupuntahan ng mga midnight's para nakawan so parang ala ano bang ano bang sitwasyon natin ganun po ba ang sitwasyon natin na habang nakikarinig tayo ay it will be better magiging maayos ang ang sitwasyon natin but our situation is not our final destination 'yung nangyayari sa atin ngayon hindi po 'yan ang final destination natin. Hindi po 'yan ang uh, ang nakatakda para sa atin. Then ano po ang assurance natin that we will have a better days. Sabi po ng Hebrews sa uh, chapter 8 verse 6 ano sabi niya but now Jesus our high priest has given a ministry that is far superior to the old priesthood for he is the one who mediates for us a bet a far better covenant with god be, based on better promises so tatlong bagay po ang uh, nakita ko rito na nagagarantiya sa atin na our better days are ahead of us kailangan lang mang pong magtiwala tayo sa panginoon Number one, we have a better high priest. Sabi niya doon, but now Jesus, our high priest, has been given a ministry that is far superior to the old priesthood. Noon po, ano la, ano po ang papel ng mga high priest noon? Ang papel po ng high priest sa lumang tipan ay uh, tagadala ng offering ng mga tao sa uh, Holy of Holies. Magdadala lang siya ng offering. Yun lamang po ang papel niya. Pero we have a better high priest. Far better daw po ang high priest na meron tayo. Sino ang high priest natin? Ang Panginoong Jesus. Sabi po sa Hebrews 4, 15 to 16, This high priest of ours, ito daw pong high priest natin. Sino tong high priest natin? Si Jesus of ours understands our weaknesses. For he faced all of the same testing we do, yet he did not sin. Verse 16. Dahil ito ang naging sitwasyon naranasan ni Jesus ang lahat ng... Uh, ng uh, Sitwasyon, nagutom din po siya. Sino tinempt din siya ng ng kaaway Napagod din po siya, 'di ba? Meron yung yung verse na sabing napagod siya at siya uh, humimlay. Nasaktan din po siya sa pagkamatay ng kanyang uh, kaibigan na si Lazarus. Jesus wept. Ano pa ang naranasan ng Panginoong Jesus? Binitray. Have you experienced betrayal? Naranasan din yun ng Panginoong Jesus. Ipinanganak na mahirap, nagtrabahong mahirap, naranasan din po yan ng Panginoong Jesus. Kasi naging, ah, dahil karpentero ang kanyang ama, naging, naging ah, alalay siya ng kanyang ama na, sa pagkakarpentero. So naranasan niya ang buhay dito sa lupa, taong-tao siya. Anong sabi doon? Yet he did not sin hindi siya nagkasala. Kaya po sa verse 16, ang sabi doon, so let us come boldly dahil ang high priest natin, naranasan ang mga nararanasan natin. Let us come boldly to the throne of our gracious God. There, we will receive his mercy, we will find grace to help us when we need it most. So sabi sa atin, dahil naranasan na ni Hesus 'yung mga nararanasan natin, lapit lang daw po tayo. Let us come boldly to the throne of grace ng Diyos para maranasan natin ang kanyang habag. So, yun dahil nauunawaan tayo ng Panginoong Hesus, alam niya, alam din niya ang pangangailangan natin, alam din niya ang uh, ang sitwasyon natin, naranasan niya 'yan. Kaya kapatid, Come boldly. Lapit lang tayo sa Panginoon. Lapit lang tayo. Dahil hindi po natin masusolusyonan ang problema natin. Tangin siya lang ang makakapagbigay ng solusyon. Naku, kahit gaano ka kagaling kapatid. Kahit na anong karanasan mo. He is still far better to help us. Siya po ang susolusyon sa ating mga sitwasyon. And we will find grace to help us when we need it most. Kapatid, it's only by grace that we can uh, surpass lahat ng sitwasyon natin. So, is better days ahead of us uh, possible? Yes, posible na meron tayong better days ahead na naghihintay sa atin. Ano man ang sitwasyon natin ngayon, there is a better day waiting for us. Amen? Let that hope sink in our heart. Amen? Ano pa? Bukod sa, be we have a better high priest, we have a better covenant. Isang covenant na naka, sabi doon, far better covenant with God. Isang covenant na nakabase sa uh, dugo ng Panginoong Jesus. Itong covenant na ito, hindi na natin kailangan taon-taon magdala ng offering. Dahil sabi niya, dahil minsan lang ginawa ng Panginoong Jesus. At ang maganda rito, sabi dito, the old covenant is uh, lifeless, uh, walang, wa, ano lang to eh, yung old covenant ay uh, pagsunod lang eh sa mga sa sampung utos eh pero inyo ginawa na lang dalawang dalawang uh, utos ng Panginoon at siya pa ang gumawa ng paraan para uh, i-desire daw natin at binigyan niya tayo ng kakayahan para matupad iyon. Why? Sabi po ng Romans 5:8 sabi doon, but God showed His great love by sending Christ to die for us while we were still sinners. Dito po nakabase naka ang New Covenant. That God sent His Son, His only begotten Son, to die for us while we were still sinners. So, ibig sabihin, hindi hindi naka-account na o oh, makasalanan ka hindi ka pwede. Hindi ganoon ang naging basis. Ang naging basis ay dahil sa kadakilaan ng pagbibigay ng Diyos. Namatay na si Jesus para sa atin. Kahit makasalanan pa tayo. And because this is a better covenant, it has a better promises. Ano po yung mga better promises niya? Sabi doon, I will Uh, Jeremiah 31 33 to 34. Sabi niya, but this is the new covenant I will make with the people of Israel after those days, says the Lord. I will put my instruction deep within them and I will write them on their hearts. I will be their God and they will be my people. Hindi na lang nakasulat sa tablet yung yung uh, instruction ng Lord because as we meditate, isin, nakasulat na yan, na isusulat yan sa ating puso. At siya daw po ang ating Diyos at tayo ang kanyang people. Then if we are the people of God, ibig sabihin, hindi niya tayo i-abandon. Hindi niya tayo iiwan. Di ba yung promise na yun? I will never leave you nor forsake you. He even put yung Holy Spirit sa atin para gabayan tayo, samahan tayo sa lahat ng ating endeavors. And so malalampasan natin whatever we are wherever uh, whatever we're going through kasama natin ang Panginoon. Sasamahan niya tayo at yung biyaya niya, yung grace niya na yon, na kas ay kasakasama natin, na magsusustain sa atin habang nilalakaran natin yung ating sitwasyon ngayon. Tandaan po natin, our situation is not our final destination because there are better days ahead of us. Malalampasan natin yan, yung mga sitwasyon natin. Ano pong sabi sa verse thirty Verse 34, And they will not need to teach their neighbors, nor they need to teach their relatives, saying, You should know the Lord, for everyone from the least to the greatest will know me already, says the Lord. And I will forgive their wickedness, and I will never remember their sins. O diba, sa, sa Old Covenant kasi, kailangan taon-taon magdala sila ng alay nila para mapatawad. But in the new covenant, sabi po ng 1 John 1.12, di ba? He is faithful and just to forgive us from all our sins and cleanse us from all our unrighteousness. Para linisin tayo sa lahat ng ating mga karumihan at sa ating mga hindi makatwirang gawi, Hindi pa, hindi lang kasalanan, hindi maging yung mga hindi makatwirang gawi. Sabi niya dito, I will never remember their sins. And so we have this opportunity to experience better things ahead of us. Because we have a better high priest we are in a better covenant, sealed by the blood of Jesus, and we have the better promises. Ang daming pangako ng Panginoong Jesus. We just have to hold on with our faith, and God is about to do great and mighty things sa buhay natin. Kapatid, marahil hindi mo pa nakikita o nararanasan yung better na yon. Pero that doesn't mean sinungaling ang Diyos. That doesn't mean na hindi mangyayari ang pangako ng Diyos sa atin. Amen? So magtiwala lamang po tayo at gagawin niya yung pangako niya sa buhay natin. Because our future is sealed by the blood of Jesus. Amen. Tayo po ay manalangin. Aming Ama, marami pong salamat. Tunay nga na we can have these better days ahead of us. Lord, maganda na kung maganda na ang nararanasan namin, hindi, hindi ibig sabihin ito na rin yung final destination namin. Meron pang mas magandang ahead of us. Lord, kung kami ay nakakaranas ng mga bagay na hindi maayos, hindi pa rin ito ang final destination namin. Meron ka pa rin magandang gagawin sa buhay namin. At salamat po sa pangako mo pangako mo ng better covenant has a better promises. Salamat po, O Diyos. Pagpalain mo po ang mga tahanang nakatunghay ngayon. Salamat po, Panginoon, na patuloy nilang mararanasan ang biyaya mo, ang habag mo, ang, uh, ang uh, kadakilaan mo, Panginoon. Lord, nagdideklara rin ako ng kagalakan at kapayapaan sa bawat tahanang nakatunghay. Salamat po, Ama. Pinupuri ka namin at sinasamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. God bless you all po at patuloy po tayong tumunghay sa araw-araw na pagpapal.